Boy. Mga sir, what's up? Andito kami ngayon sa Caltex Atemonan at inabangan namin si Boy first time. Dadaan siya dito sa Atemonan, Quezon. Mag-stop over siya. Kasama rin namin yung iba naming mamimitik dito. So yun, shoutout natin sila. Tara, puntahan natin sila. Yung mga tropa natin, mamimitik natin mga sir. Apa mga sir? Pitik 20. Yo, Pitik 20, shoutout sa inyo. Yan, Pitik 20, subscribe nyo. Tsaka sa Facebook page. Tsaka si sir, Shoutout. shoutout pangalan sir, Russell Manalo, Naklagan. Inaklagan. At ang isa sa mga idol, Moto Gibbs from Gumaka. Shoutout po sa nanay ko. Support nyo rin yung channel niya nila sir. Mga kasama namin vlogger dito sa Quezon. Tsaka yung kanyang Facebook page. Yan si sir, isa sa mga mamimitik. Yan. Tsaka mga sir, shoutout din natin yung mga isa sa mga nag-aabang dito. Yan, medyo marami-rami ha. Naabangan si Boy P. Yan, mga taga-saan kayo sir? Timonan pala to. Mga kababayan na Timonan. Pangalan? Jude po, Jude. June, anong grupo nyo? Wala po. Wala, mga fans lang mga fans ni Boy P. Yan po, mga fans ni Boy first time. Shoutout. Pangalan sir? Hendrik po. Hendrik. Menis po, Blas. Kenneth, yan. Mga solid, mga ka-Boy P. Dito sa Atemonan. Tsaka, andito kami ngayon sa meriendahan. Yan, halo-halo po ha. Wow! Available dito mga burgers. Yan, merienda. Pares, yan. Tama-tama, pampainit ng panahon. Ginagawa mo? Pares, mami, yan. Affordable po. So yun mga sir, update na lang namin kayo kapag nandito na si Boy P. Abang-abang ang mga first timers. Ay sir, ano na sir? Boy first time is in the house. Boy P. Mga ka-first timers, andito na si Boy P. Mga kasama. Welcome sa Quezon sir. Mga 4 PM sir. 4 PM. Dapat kanina pa kami dito. Gulong kami. Oh, nakita nga namin sir sa pagbilaw. Okay sir. ka pa dun. Talagang rain or shine no? Sir. Talagang mga rider. Tuloy tayo. Yan. Mindanao ka pa, sir? Mindanao. Saan ang nyo sir? Plan nyo magstay? Diyan, sa kamag-anak ko sa, Barangay Buhangin. Timonan. Timonan dito lang sir. Buhangin. Teachers Village. Teachers Village. Yan. And mga sir, may kamag-anak pala dito, si Boy P. Sa Timonan. Pre, Yung bat. yan sir, ang kasama niya. Sir, pangalan sir? Jen. Jel, yan sir. Ito yung Madonna, si Madonna. Tunan muna natin si Madonna. Legendary.
Legendary Aerox, si Madonna. Yan. Yan sir, pangalan sir. Nasudik bro. Yan, shoutout kay sir. Nasudik. Ah, sir, yung channel mo bro? biyahe ni sir. Supportahan natin yung mga local YouTuber. Si Biyahe ni Sir. Ayan, supportahan natin lahat. Yan, thank you sir, welcome po sa Quezon. Thank you sir. Boy P is in the house. Yan, napaka-solid ng suporta. Mga demo namin at nagmula pa sa mga iba't ibang bayan, nagabang talaga kay sir. Napakasaya, pinagbigyan ng panahon na wala ang ulan. Ilan na naman to eh. Happy birthday! Magtarambo kung ano ha. Sige sir. Sir, birthday ko rin. Baka naman, Drolats. Bigyan mo nga sir ng kondom. Sir, thank you. Sino may birthday? Ikaw muna. Yeah. Last August. Last August. Last August 16, birthday ko rin, sir. Thank you sir. Okay na yan, dalawa lang. Ilang pera sila yan. Sir, naiingit ako. Para umabot Naiingit ako, sir. Para umabot sa ano? Baka naman, sir, uling hirit. Kaka-birthday ko lang. Yan, shoutout na lang, sir. Biyahe ni sir. Biyahe ni sir, shoutout. Yan, sa first timer. Sige, tatimonan. Salamat, sir. Thank you. JM. Yan, JM Travel Motovlog. Bukas na lang, sir. Pag wala kaming gawa, baka masisilip namin kayo dyan, sir. Iyan ako bukas ng umaga. Doon kayo, sir, pala kay Nakagawad Troy. Oo, pag ano yung asawa yun ng kapatid. Kapatid yun ang asawa ng kapatid. Daming tropa dito, sir. Sa bayan. Ha? Madaming tropa, sir. Mabait yan, sir. Nangmamotor din. Pinayor nga yata yan. NMAX na white, ano. Yan, gear up na sila, sir.